So, welcome back, Mananap. So, pag-uusapan natin ngayon is yung overview or final thoughts ko sa resulta nung video na ginawa natin nung umakyat tayo sa SH. So, sa napansin ko, yung wind noise niya is makukuha sa recording around speed of 48 pataas. So, hindi ko nasubukan doon sa stock na cover ng mic, yung parang foam, pero maybe mas mababa pa siguro sa 40. So, ang gagawin na lang natin is i-modify natin tong dead cut gaya nung nakita ko sa ibang video. Tapos, subukan natin ulit. Kapitbahay ko. Naka Mio Soul Eye. So, yun na lang yung gawin natin. Then, sa stability, I'm impressed sa video and approved siya kay partner or kay wifey. So, I'm happy with the result dun sa gyro stabilization niya. And then, sa battery din, impressive. Nalupat siya nung, or one bar na lang siya nung dumating ako dun sa meetup place namin or yung kung saan kami mag-stop over. And ang total na recording niya is around mga, let's say, mga 50 minutes, mga 55, something ganun ang na-record niya. So, not bad na sa stock na battery. Tapos, yung sa SJ5000 is may mga 2 bars pa siya kasi aftermarket na yung battery na yan, hindi na siya SJ Cam, yung 2U na brand. And may 2 bars pa siyang naiwan pagdating namin doon sa stopover. Then ano pa ba? Just ano pa lang pala ito, short video lang ng summary doon sa nagawa natin na video ng intensive test doon sa camera. Overall, masaya ako doon sa SJ Cam na SJ6 Legend, and I can say nga na-meet naman niya yung aking expectation. So, not bad for its price na para na rin siyang matawag natin na alternative ng GoPro. Siguro someday pag magka-budget na tayo, makabili tayo ng magandang action camera para naman mas maganda pa yung kuha natin sa pag-vlog. And then, ano pa ba? Okay, yung video quality, as you can see dun sa recording, as expected, same siya ng sensor ng SJ5000 Plus, okay na ako dun. At least, hindi naman siya ganun talaga ka blurry or ganun, hindi naman siya ganun ka, ano, kapangit na resolution. Nasa 1080p lang tayo, and then, yung malupak, 1080p, tapos 60 frames per second. Okay ako dun sa setup ng settings ng camera na ginaya natin sa ibang vlogger na maganda daw yung or sinasabi nilang best camera settings. So, yun pa rin hanggang ngayon ang settings nitong cam. So, medyo na-challenge lang ako doon sa loop recording kasi sinisync ko tong dalawang camera. Pag nag-abot ng 10 minutes sa SJ6 is nagsta-stop siya, parang may ilang seconds na putol yung recording. Pero hindi naman siya ganun kalata, and then madali lang naman siyang ipantay silang dalawa. If ever, ganun ang style niyo na dalawang camera. Kung isang camera lang, main camera niyo lang, wala namang problema. Yung sa UV filter, di ko pa na-try na walang UV filter na ginamit, but I can say na siguro effective naman siya. Napansin ko lang doon sa kuha niya sa sky is parang sabog yung kulay. Oo, yan ang napansin ko, but I think if may difference if yung about sa metering niya, but I think hindi yun ang case nun, or baka siguro dahil sa filter. So, maggawa din ako ng comparison video na matagal-tagal between sa camera na walang filter tsaka walang tsaka may filter pala. I guess yun lang muna yung update ko dito sa bago nating nabiling camera na ginagamit natin sa pag-vlog. Alam ko matagal na to, marami nang nagba-vlog. So, gumawa lang ako ng version ko as a first user experience para naman ma-feel ko rin yung anong experience ng nakagamit ng SJ Cam. So, majority ng sinasabi nila is tama, walang bias, goodbye, hindi sayang yung pera, in short. Itong takbong ito is nasa mga 50, yung wind noise nito is masyadong klaro sa mic. So, pasensya na po, hindi ko pa nagawa yung diskarte nung sa mic. So, gagawin pa natin.
Ah, tama, may dadagdag pala ako. Pansin ko sa pag-review ko doon sa recording, may signal interference, nasasagap yung camera. So, naka-off naman yung wifi niya. I'm not sure kung saan gal yung ganitong sound. So, not sure kung saan siya galing kasi yung phone ko nasa harap that time, naka-on yung GPS, naka-on yung data, and then at saka yung Bluetooth kasi naka-connect yun sa intercom ko. Pero separate naman sila, wala naman connection yung phone at saka yung SJ6. Sa mga natingnan or tiningnan ko mga video, wala naman silang nabanggit na parang ganung sound. So ngayon, sinubukan ko na hindi ikabit yung or hindi mag-connect sa Bluetooth intercom ko. Tingnan natin if marinig pa rin natin yung parang ganung yung ganung sound. Yun din pala yung isa yung napansin ko. So that's it for this vlog guys, and see you on my next one. Stay safe, ride safe, God bless, and peace.